Guys, nandito tayo sa Honda Desmart San Pascual. Dito tayo kumuha ng Honda Dio. Ito yung ating bagong motor, bagong service, bagong kaibigan, bagong kasama. Ito guys, handa lang ng ating technician, ating maintenance. Ito. Pang service yan guys, pagpasok sa office. Honda Dio. Okay guys, nakabit na sa stand, hindi ko lang nakuhanan. Guys, nice lang. Nakakabit guys ang battery. Oo, maganda nga hindi sa ilalim. Ayan guys, lalagay ang battery. Si Honda Dio. Guys, install yung battery. Tinanggal yung takip sa harap. Guys, i-install lang yung battery. Panoorin ko dito para ako marunong magtanggal. Bali sir, yung battery niyan ay ikuha na yung anong tawag doon? Maintenance spray. Maintenance spray na. Guys, install na yung battery. Ayan siya. Medyo okay rin yung battery natin. Install na. I-screw pala na siya. Ayan guys, tinatakloban na. Power.
Dikit. Yan guys, first okay guys, yung unang full tank ni Honda Dio natin, full tank agad natin guys. Yan, rito tayo sa Shell. Okay, full tank ni sir para unang labas ng ating Honda Dio, para full charge agad siya. Okay ito guys, full tank na. Okay na sir, tama na yan sir, baka mabubo. Okay, thank you sir. Sir ang bayad. Yung taklob sir, nasaan na sir yung taklob? Malilimutan ng taklob. Okay, thank you. First full tank ni Deo. Okay, yun. Okay guys, first full tank ni Deo. Okay guys, nandito ako sa Lemery. Yan, dyan ang ilog. Pipishing ako. Okay guys, ito, dala ko si Dio. Yan, dala ko si Dio. First try ni Dio, mabili to Lemery. Okay guys, ang ganda, smooth ng takbo ni Dio. Very good, magpipishing kami dito, titignan namin yung site. Guys, dito. Guys, boss, talakitok! Dadayo po na ito, boss. Ayos. Alay ito sir. Oh guys. Sir, bali nirino parol na kami, hindi ako talaga ito sa taga-mabini ako. Guys, ito sir. Pangalan sir? Samuel sa ilo po ang aking. Samuel sa ilo. May nahuli na. Ay, red bass, saan mo nahuli? Dagat. Sa dagat? Dyan din lang. Anong pain mo? Isda. Tangad. Tangad. Red bass. Yung galing. Laki. May 1 kilo ito. May 1 kilo nga. 350 bibinta. Galing. Ay si sir, kaaga nakahulay sa tangad. Red bass. Laki. Shoutout sa iyo sir. Ano pangalan niyo sir? Angelo. Shoutout sa Angelo. Ang laki ng red bass na huli.
Okay guys,